Ang mga sinabi niya, sabi, hindi sabi yung tuloy, kung wala yung sabi, ito pa ako sabi niya. Ay, iya. Sikat ka ba? Kasi ano ba, kang inora ni di ba? Dito lo sabi niya, ito po ay ano, babae. Kaya no bilyon mo. Buat na sa pagkakar sa mga ito. Yan ba para pa wala ka. Nagaganda. Nagaganda. Muna nga din ako nagaganda. Tapos hindi sa karmanda. Nasukot ka na daw. Parang sila yung magawa. Nakaspan ba ito? Nakapan sa tabi. Ikaw po ka nila magpuno ko. Sino ba ay gano'n sa ano sa ano yan mo? Wala kita sabi, kampan ko. Ano yan? Mabait na bata. Katulad sa Korean, ay kuha sa mga iyon yung sumayaman sa mga kaya yan, gano'n din. Mabait na! Ganito pa na kanya. Naging sarili na tayo. Huwag ito mag-yun. Ano? Ayos na ulit. Nata? Sabi yung ulit. No, dumang na. Ano ba? Ano yun? Open mo. Ayaw. Ayaw. Tutod na. Ayaw. Okay. Makakapon. Ano, kita ka na project ay sa tutulog. Wala kayo mo. Wala ako sa tao, pinili nga naman. Pero sabi, dapat yan, sa iman nga ni Garo ko sa uwi, balik ka sabi, sumakit ako sa likod. Pero pa niya, mga gano'n mo tayo. Gawin ka ni Elephant. Tapos, sa mo.
Ganun ko na kaya mo na. Mag-ihi kayo sa tao pag nakaroon ito. Mag-ihi na. Kaya. May makal kayo. Ako malalang yung mga Style Ito ka mo sa problema kung mag-ihi sa tao. Sabi Ipon na ganun poste. Ali. Ah. Hindi ka ba kanali? Ito po sa mga tao sa timbutet sa kaya na poste. problema, gamot ang sa problema tayo. Mag-ihi. Easy na. Ito, magpapaini. Sabi, Ang sa Anto and Samuel. may ka na to ba? May ka na to ba? Kiningi ang nasira. Nasira ang van? Awag Kinamagalit. Lablablab. Pili ba sa akin? Tinanong parang baboy. 7 years. Ito na siya. Parang baboy dahil. Pandok pa rin. Capital to action. Gaka. Ano pala? Bata. Nagpalit sa kapit. Magboro mo daw mga Grabe na kaya. Hindi, magulat kayo sa makita mo. Magtaksa. Ano man ang taksa niyo? Wala ko sa sinabi. Taksa. Hindi na bubulong talaga. Ano ko? Isip. Hindi ako inalong 50. Kaya, Oh, naman nung. Sorry, God, you're inspired. Basta mga kapatid. lumos talaga mga karakter sa Butete Talo. Eh, po, ano, hindi kita ako magluto ulit. Hindi ka na yung pasabo. Ang sakit. Ay, hello. Una, kung tinang naman yung Nakatubay, ini tapos ini yung Sinalot yun. Sinalot ko rin. O yun mo. Sinalot. Susuolat magaling Butete. Mareho. Saday. Ogma ko. Nag-asa. Ang regalo pala ni Butete. Sinalot ko. Ano man ang klase bitisiya do? Ang kuko. Bilog na bagasan na iyan. Kasi, Ano na da? ano na update sa araw na ito. Masaya sa Rowen.
Maayos ako. Sign ka na, sign ka rin ka rin. So, bagong gupit. Bagong gupit kasi magninong sa kasal. Parang kapag-pitik video pa din. Nakalakagod mo klase. Nagpapuntik sa ano pa. Anong klase ng mga our birthday, Ate South Street, White Method, Parang magdinigo. Pinagawa sa... si Botete. Team Botete. Ulit ko. Hindi ko nakuha. Gusto ko lang po para wala okay na. Pag wala okay. Lukso. Yan. Lukso. Botete queen. Isang butete yan. Ay po kaya. Wala sa problema. Mark Santos matubang. Mark Santos. Mga lang yun na naman doon. Sa tao. Kalihan ako yun. Ikaw, magsasabi pa rin yung victim. Diyan tayo. Sarang po lang. Bidya lang ang matigita. Basta white tayo. Bidya pa na po may konti. Anong ba nagagamit? Nagpaglalabang ako. Palipad ni Tintin. Wala lang 500 dollars. Wow! Limang Sabi beses niya, ko na. sabi niya, why ba na. niya? Wala na datang. Nagbaha. Uy, oh shit. Oh shit. Pagkaan mo sa dalang, Philippine Dress ko. Kaya niya. Wala na ba? Pag nagtaon na lang. Stop out. Listen. Wala. White Venus ka pa buwan. Kailan ka na pa nag-upload ka pa sa Pilipinas? White Venus. Yung before ngayon, magpinapuro special. Before ngayon. Wala mo ka nag nawa ka nito. Pray lang kumain. Kumain. Free lang po. Nakaka-like ko.
Bakit mga putik sila? Taong-taong gapang. Grabe ito. Yung isang oras sa mga ano. Children. Yan ba? Mahal na kabiti. Parang natindo ka nga. Pagkala, Alexia. Rapid ko pa nagsabi paraan si Rapid ko. Biglaan mo na yan kasi si Rapid ko. Ikaw. Ipan. Ayun nga daw, puro na. Sabi pa papita on siya. Do anong papita on ang dalag mo na lang. Sabi lagi. Episode. Oo. Buwan na ito lang. Buwan, sabi niya. Hindi tama niya. Si Tatay. Buti na Ako yung mga hindi galit mga hindi tatay, kailangan mo ng pagkakas niya. Oo, hindi nagkakad mo ko dahil sa edison na niya. Wow na wow episode. Walang puso. Walang puso. So, pag-link yun. Pero ba yung bigla mo yun si Rapid ko? Bakit ba? Hawaii. From Hawaii. Saka iba ito. May pangay na. Wala na pag-rock sa... Yun nila. Pangit na daw nila mo sa gayon. Doon siya na babae na biktima. Sa isang Lalak. Isang naglagay ito sa road. So, hihingi sa tao. Ano man, maas. Maas. Hindi nakadyo ba? Oblong na dapat. Ano mo episode? Hindi na kayo mabasa sa ulan. Mabasa sa ulan. Saan kayo mga anak? Hindi na sa tao. Kung ano, parang makapagod na ba? Pero isig yan ang ano, ng pera ko. Ang pinakahirap po ta. Kasi ko, hindi daw ano ko ngayon siyempre sa iyo. Kasi tinitili ko na bagay sa kanya ang sakit. Yung talaga ito. Sinalot ko naman. Kuya, ang favorite ni Dara. Ibubuan yung tao. Alam ko yun. Bako, isa. Ibubuan. Ano yan? Baba. O yan. Wow. Ibubuan yan. Ibubuan yan. Lola sa jet. Nakatira. Dahil sa dito, pinapit. Salamat Ma'am Tintin. So Tintin, so yan sa amin. Oo, Tintin. Ako sa dati ko siya. Lagi mamamati tayo. Palibong pampayan ng Pagpiksa ko, pagpiksa. Hindi, kasi bago yun. ito ang versus 57. Ano bro?
Ay, bawal ito. Ano ang bawal dito? Bisaya. O ano? Ano mga ano sa Tagalog? Dito sa Bisaya. Ano pa? Oh, ito. Manunse. Hindi ko lang. Madali ko pa. Kakay manok pangkulang, mapunan, mistake ka. Nagilingi na bandero. Sayo, Bisaya. O, ilan pa sa Bisayo yan? Wala naman o. Oh, ano naman sa... Hindi ka ba na nag-i-skip yan? Adi din. Mag-skip ako din. Sige daw. Laki. Ang tulak pati yun. Ako ako. O, hindi ka. Tignan mo na. Bakit siguro mo Tignan sabay? mo na ako skip. Laki. Nahubuan ay kakasayan po tayo. Tulak na. Bukaw ko na.
Ito, Bill. Yun yan sa iya. Yun din, kayo pa sila ni Robert. Buat pa rin sa kaya. Gold sa champion pa. Ano kaya maurag na ano pero ito na ano. Giving. May akong tayo sa drama na nagulatan. Kasi natawag sa drama. Sa ground yun. Kuya pa. Sabi ko ang yun. Para ano para ko tipo below ko. Nagtablo, kaya nagtablo. Pero patalo ko na to. Reflex tab. Reflex tab. Dahil ni tablo, marami na ba yung sa Davao? Kailan? Sa Davao. Na ano pa rin dapat? Day one from the Kada, boy, kada ba? day one. Sige ba? Ang pangarakan, basta lang man. Buhay. Paano? Yung sa ito. Sikat lang. Ganyan talaga kung ano. Ibang May pa. may boy pa kapag katapos ng boy na isang no, so big, diba? Gusto ko natin. Sistema na pagkilo sa kapayan. Dahil LSTU, kaya sa tuloy. Grabe. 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 Manod ni Uti na may pala sa isang or wala ka makikita. More incident video. Yung talaga. Sige na. Yes, I'm 18. I'm Bo, kapawalin ba? Bo, kapawalin ba? 17%. Next year. So, sabi, dahil ano sa ko yung internet, sinabi ko na ako. Doon ba sa leader sa okay. Dumat. Mga alas stress ngayon.
lang. Itulo. Dapat na yung sa balikod. Sinabi. Para man. Ay na. Ay na. Okay, sir. Ayan.
Yung awan. Balik ako. Ito ka sa akin.
original pa rin. Original pa. Sabi daw, original pa rin. Bago da, sabi. Tapos sige daw.
Yan. Dua. Patay. Yan. Yes.
Hindi mo maganda tulog. Nasa ba? Then agad. Nagpabayad sila doon. May ipon. Open soul. Boy. Ay.
Ayo, Paulina, Paulina.
Yo le llamé. Yo quería trabajar en el que hacer alguien me tiene pasado. No, na. Deme tu dapat cellphone.
Okay, sa pag-ibig, kasi wala yan ako. Kasi ito ba, hindi ka lang sana. Ba't talaga ako, Now, mo ni garo niya ni dati po dati sa surprise wala pa yun. Ako dunya.
Hindi ka na puti. Meron pa rin talaga na outdoor game. Ano? Ha? Outdoor lang. Meron na Ulit pa kasi. Bakit paano kung magandang ba ito yan? Tawag. Kaya nga, ganito din ako. Yan, basketball. Kaya ako daw ako. Diba yun ako? Level 100. Bye.
Compare sa code, securely. Ano sa talaga? Ay, baka ulo. Dayman, kabuk man. Dahil natakot man yung kabuk. Ay, hirap na. Kaya, kurang bubuo ko. Dahil araw, dati ako nagkakawat na ano. Ako, nasa, kuwan na rin ako kahit ko. Nabilis ko, hindi ko mag-isip ka. Hinahambugan ako, mga, pag-abot ko nga level 8, level 75 siya. Inalagaan ko na. Ako bilay dati, pero yun. Ako dati, ito pa. Tapos, sulapit pa, sumigal lang ako na. So, ba nga, may ulit dati. Ako sa'yo, ano? Boss. Iyo na ako ka naman. Dati. That's why, ito pa. Ano? Ito pa. Katray. Ako daw, kumagaling. Ay, iyo, pag mga akit kasi. Barbara. Iyo. Batig. Paano mo din ako din ano pa tawag? Pero sa Pero loob ang na tanong sa ko boya. daw, bakit? Oh, audio. Wait daw. Ay, yan. Alba. Talagang ligo tayo. Hindi ko bawas. Grabe talaga ako yun. Pag may noodle, dahil natamaan ko. Hindi ka natamaan. Natamaan ko lang. Ito ay naging term na
Tama. Kasi kararap mo ang sabi. They are the one they can down. Yun yung tatry tawad. Tatry. Mga siyempre, bakit ka nagsita? Siyempre, nakalat yung alam ko na hindi na kayo na pangalan, going to down to tell my son. One of na, isa kay Juanpa, stay trigger, stay trigger. 1, 2, 3, 4, makikita dito. Weapon, speed, or laser. Siyempre, sinusunod. Hindi ko eh, huli lang. Sige lang ah. Okay. Ito ako kung mo kayo at tulungan ka naman. Isang pangalaw. Nakalis talaga. Pero mo, kalis ko din dito. Yung ano, hindi ako makakatang. Mga staff, pwede ba? Target. Maraming smart, pangit. Matry ko lang dito mag-ganda. Kung nabagay ko pa yung natutry na CR, kung ano ako yung skill. Pero naman ko yung spam. For nandiyan yung kita na yung bullet penetration na yun. Weapon skill ka, kaya naman. Morning is reading, nakakano sa kami, galing ako ng First, siyempre, life. Pa, pa, solid suppressor. Gusto mo ano sa mga tao namin, try talaga mo. Let's go. Dala. Shotgun. PR arms pa lang. PR. First, the barrel.
Yan naman kayo mga pare. It's fire bullet lang mo na easy and the grip. Hindi na lang ah. Weapons station friend. It's one up to para kira. Diba? Kaya. Those packs dapat. Tapos yun. Three hours. May kamu go look that view. Siya ba kasi kasi ba? Nakakaka lang. Kaya ako makakasas. Kaya pag nag-test ako makakasas. Ayun, oo. Yung sala, galing, ay nakasala. Nakasala. Yan, lang, ulit. Yung pala yung tama ang kahit. Dahil ko na yung ulan. Aso, so, ilo tawin mo, they are ignorant. Transmit. Masin una. Mga vertical ray. Kaya ma. Baril ka. Only bullet straight. Stop. Inside side. So, yeah, attach recommended.
Ano oras sabi mo na?
Ano sa piso? Hindi mo kawayo. Ano ko ano?
Ano? Sino mo na, Jace? Hello? Sino ka? Slide? Say, Andre. Kape. Normal. Di pa nagawa sa lipin.
Yung ako ko dati yung Dahil kapag sa maluto ko, yung kay mama ang electric fan. Pabayaan ko muna lalo. Sino nalulungkot? Hindi ka nalugod?
Paano ka ba natin magsangayon? Kaya, sayo. Sa mga klase mo, mga aragagin. Pero, dami. Hindi, may kapit. Eh, ba, di ka tawalan sa ayo mo. Kaya, Ang iyayin ka dami. maski, sayo. Lemon sayo, lemon. Lubang, tapos, Ikaw na sila. ang ating, ay, Unang minuto. Pinakataon ko, dati ko na may kunting dala ko pag flag ceremony. Oh, di pa din Corner? Corner. May corner naman. Wala sila dito, magbabagsakan dito. Ay, ito, dito. Wala kasi sa inyo, parang sa inyo. Yung dati ko dito, mahanap ako yung maganda at kabilang ang pagkita. At ito, may maliit na dito. Utik, para piso, 5 minutes. Utik. 5 pesos ang 30 minutes. Kuya, baka naman. Libre na ay. Ano mo pa pera? ito, ano, Simula pa lang ano, mapapa. Ako, wala mo. anong pwede mo ito? Mga labi ko. Nakakilap, nabulgap na.
Ayun na tayo, tumakbo na dahil pag-aral natin. Wala mo. Iyan. Tayo po na Alam siya, kina ko yung Tayo po na lang. So yan, coffee pala. Dahil po na po. Iyo talaga. Invisible sabi. Food expert yan. Walang sumol atin. Si Kulsum ba? Tapos pagkaon na ano guys, patatin din. Ayun, okay. Sigaw. Yan, kape. Coffee masakit pa rin talaga. Kasi sobrang katabi. Oo, pamana ka. Ikaw ka kanya. At kung nagagamit, Siyempre yung ano yun. Ito yung kanya. Gusto ko alam nun sa sakaw. Diba? Kaya sa tubig. Gusto ano yun? first na sabi, pagkano ba at first na ba? Hindi sa malupit na ba? O, sabi lang, hindi sa malupit. Kaya na kung tututong kape, ano nila ang sabi ko ito? So, kape-kape yan. Tututong kape. Kape ko ba yung kape? Ano yan? Susunod. Mama, inagkaroon ng tago na bobe. Wala na wala. Ano niya pa ang pa yan? Yan na. Ayun ang pinakamasarap. Oo, nilakad sa papel, no? Masarap nga talaga. Yan, no? Mas naman gano'n. Pusta. Kasi sana, sa tuwag sa pagkaroon sa ganito, kape. Ayun ang pinakamasarap. Ano yan? Ano yan? Oo, ito ang sabi. Iba doon ganda ng sabi pag sa iya. Nagsuka na ano ko. Kapag lang nila. Dapat po nagmatik pa din. Oo. Akla di ka dala. Ano? Ano? Sabi ko, pili ko gusto ngayon mo. Galang-galang. Dahil kung nako-free. Dahil kung nako-pidaan. Oy! Dahil ko lang, tingin ko na. Sino mo na yan?
Wow, si Alineo. Kung nagbabalik na kung siya ang eh, di blue ko pa rin kaya. Tiktok pa rin. On sa phone. Take lang tayo. Take one po. Sige, man mo pa. Take 51. Take 51. Buda sa pa. Ano po sa one ba? Take. Yan na tayo. Ano yung plato mo? Ilalagay ko sa ito. Sorry.
budget. Ito to naman. Mouse to. Pag 69 eh. Ayan o, pag 69 ano, Ako, meron yan nila. Mga pinag-break. ay linis ka ba? Ayun siya. Gold. Okay. Mata. Nata. Aga hindi ko na aga. Dapat ko kung nasa sila ano kung nasa sila parang may mga pag-uusap
Easy.
Kuya mo. Oh, ano ko, di ba? Walang buhay. Ay, Oh, di ba? ano ba? Ano? Ano ba? Oh. Kaya hindi, alam ka ng boxer na ako. Ha? Ah, ano ba? Meron ba? Manahol? Yan, alam mo na kung ang box. Ito. Meron na. Ah, yun. Hindi ba ano? Yo. Kaya naman yan. Wow, pagka-game siya dito na.
in the store. The one, go.
Ikaw ka din nakanta. Ano kanta? Eh, kanta. Marimar. Marimar. Ano yung Marimar, Marimar. Ayos ka. Ano ka eh? Hindi. One. One. Ginagawa.
tumayo. At saka magtanaw at baka malunaw yung lalagayan ko. Ikaw po, ikaw ay susunod na malaking bahay na balon at mataas. Nagabitira at mapakita ng mga mahal. Mga batid na Oo, na ako nagagamit. Si ate kainin. Gamit na. Ay, bagsakan, bagsakan. Lalo kung nagkasi bagsakan. Pagsakan, Nandito lang. puta yan, naayos yan. Ay, okay. Sino meron? Ano, kanto. Mga buko. Magbuhat ako si Faith. Bakit ako tulog sa Faith? Ito ko lang ang sabi. Ito, ano, Faith? Pwede talaga daw ako pwede. Pwede. Paano ko daw ng bagsakan? Araw ko ako ko. Ako ay, Alin? Alin ang gagawin? I just get me right, get me right. Even if my existence never is right, I just want to talk on your face that is alive. Then I let it be busy now. I certainly know it's not right. What I feel under eyes to the girl. Why if you find it just a piece of smell? I feel it is good and right there. I'm just in the night. Papagising mo na lang. Nakakagising ko lang sa pagpapagay. Pero
Kung makuha ang gusto mo, like, video ka ka. Maybe, gusto ng item matuong na yun. And then I want to stop for a moment. That is too soon. Nasa akin ang action. I want to stop for a moment. That is too soon. Too far. Mula sa Eminem. I walked to the valley of the shadow of death. Sa ano, Gangster Paradise. Yun ay yun. Sa Selection Hill. Dahil huge. As I walk through the shadow of the valley of death. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life, and I look at my long that if my mind I think that my mind is gone, that I never on the mind, that I I've been spending all every night, living in the black sun's paradise. I've been spending most of my life living in the black sun's paradise. Been spending most of my life living in the black sun's paradise. Been spending most of my life living in the black sun's paradise. I can't remember. I'm never gonna lie. I'm never gonna Dalawa na bagay na tumulis ka siya. Oh, kasi lots of flower and fish that we bloom. That's my first memory in life when I'm free. They could think that you myself you got some that is what you I wonder when they love is the monster you love the love the pain I got it from it's all inside I eat my heart the beating in my heart and then it's so I will take it down my feelings so it's very
Kanta daw po na kanta kang binay. O ba ako yung lalo ang binilyo. Ang mag-inaralin na kami ang binilyo. Boy, God, I made you like the center. Oh, God, she is my family. Marvelous beautiful. You know I'm gonna America. Di ka magkanaw ang kakulitan. Nakita din ang buhay kawalan. No wonder that love, baby, don't let me love her, baby. The baby, I'm down and right to her. It's not even a Kakanta ho. Sana sa friend, sana sa mga sa music niyo, sana din magpa-talent mo ba? Vocal, vocal ano. Sana ay, kung magpa-talent mo, ano na ako sa imaga na? Domingo. Sa bukal. Yeah, yeah.
naman sila, please. Pag natapos lang, tapos ka naman. Ano yun? Ano yun? Matapos. Si, oh shit, nagbabae kasi ako.
Buti kayang hirap kayo. Ito na din. Ate. Ay. Ano na rin? Hindi na dyan. Ate. Ah. Ganun na din. Dali na tayo. Alin na dyan. Kung magaling ka na. Sipi-sipi na naman. Oo, dali na din. Dali na. Ano ako ulit si Conex? Next sila. Ito ang Diyos mo. Alam mo. Ulit si Conex, ah. Anong bed? Those, no?
Until ano? Go slow. Ano yan? Gusto ko ba? Doon ka sa po. Ano nga inside? Wow. Super was. And you guys. Good job.
Pero, wow. Sige ka lang, Patrick! Dito ako! O, dito na ka na sa tatlo. Then, uy, ano? Hindi, oh! Hindi, hindi na ako nag-audio. Hindi mo ako kung sa'yo mga hindi ako. Hindi ko nag-audio. Ano ba na ako? Ano na? School. Wala ba? Ano ba? Ano ko pa dito? Uy, putik na. Hindi na ako. Diba? Oh, ayun ako, sabi ko dyan. Ate Dian. Uy, putik na. Ayun, oh. Ayun, oh, dito na. Yes. Ikit sa kanya. Uy, uy, mapagdadaan na ako. Uy, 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 uy. Robert animation lang. Ay! Wala ko ano. Wala dito ka Robert dito. Lima ka.
Ito! Lusa ito! Lusa! Ano naman kita? May nakajoin! Sino ma? Oh, bangga. Oh, bangga.
Naumanan ka.
Ano ba ito?